Hi everyone! It's me, FilipinaseniorblogDenmark. Hello guys! Eto na po ako sa kitchen. Balik po tayo kasi po gusto kong mag-share sa inyo kung paano ako naglalaga ng itlog. Ito ang ginagamit ko pag naglalaga ako ng itlog, guys. Gamit ko pag ako nagluluto ng palabok, yung mga itlog, di ba? Marami yon. Ito guys, kikita nyo, meron siyang karayom. Kasi bago natin ilaga yung itlog, kailangan magkaroon ng butas yung itlog para hindi siya sasabog. Try na natin. Maglaga ako ng 2 eggs. Ito yung egg. Kailangan yung sa malapad na surface tayo magagawa ng butas. Kaya, ito yon. Yan. Ilalagay ko dito. Tapos, ayan. Gawa ako ng 3 butas. Kailangan iba-ibang lugar, ha? Ayan. Ayan, makikita nyo. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Meron ng 3 butas. At yun, ang ilalagay natin dito. And next, kailangan ingat lang. And then, ayan na. Tapos, meron ho siyang cups na ginagamit. Ito. Ito yung sukatan ng tubig. Kung ilang itlog ang iboboil nyo. At saka, i-choose nyo kung gusto nyo is soft, medium egg, or hard egg. Tandaan nyo, yung butas nandito sa ilalim. Ayan. Ayan. Over na natin. Turn on the lights. Tapos guys, ilalagay natin sa cold water. Para hindi na siya maluto ng sobra. Ayan, nasa cold water na siya. Hintayin lang natin siya lumago.